Ito guys, share ko lang, no. Marami kasi akong nakikita sa group na pag nag-post time daw sila is nawawala yung time or yung voucher nila. So, ang ginagawa ko kasi guys, ganito ang technique niya. Ang ginagawa ko kasi, nag-ano ako, kapatay din ng WIFI. Alam ba, ganito example, post time ako. Guys, pag ni-resume ko yan guys, mawawala yung time, di ba? Yan yung mga issue nila. Pag ni-resume ko yan, mawawala yung time, di ba? Ayan, no? Wala yung time, pati yung code. Siyempre, yung ibang customers natin, hindi naman nila na-receive yung code. Pag nagtanong sa inyo, bumalik yung customer mo. Ganun ang gawin nyo. Ganito ang gawin nyo guys. Pag sinabi, sir, ba't nawala yung time ko? Ngayon, no, sabihin mo sa kanila na patayin nila yung wifi nila sa phone. Yan. Tapos guys, i-on nyo ulit. Then, connect ulit kayo sa hotspot. Yan, sa test. Babalik natin i-request ulit yan guys. Ayan, lalabas na yung voucher. So, reconnect ulit kayo. Hindi ko connected ulit. Hindi naman nag-resume. Ang ginawa, nag-post time tapos nag-cancel. Okay, post time tapos nag-cancel. Hanggang din, nawala rin, di ba? Ganun din. Papatayin nyo lang, papapatayin nyo lang yung wifi sa kanya tapos papabukas na din. Then, reconnect ulit kayo sa test. Ayun, babalik na ulit yan. Diba guys? Yun lang. Basic lang ang buhay guys. Huwag niyong pahirapan. Huwag niyong pasakitin ng ulo nyo. Yun lang. Maraming salamat sa inyo guys. Good night. Finally prove it. Never listen to the no's. I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art. It's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me in. Yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.